me as your City Mayor of Lamitan, I do hereby declare this Lamitan LGU Summer League 2023 open. Binuksan na ng lokal na pamahalaan ng Lamitan City sa Basilan ang kanilang Summer League 2023 kaninang umaga na ginanap sa kanilang gymnasium. Nilahukan ng mga out-of-school youth at dating mga drug surrenderies mula sa 45 barangay na maglalaban-laban sa iba't ibang laro gaya ng basketball at volleyball. Naton, baka amnesty man-lead mula di aton syudad de Lamitan. Alego yung girang mga jóvenes Sara kay aktibo, no? Ang mga activities di aton. And este uno del dato na sila sports development para makayo bien bueno este programa del dato city government. Isang buwan ng Summer League na inorganisa ng PDEA Basilan, PNP, Ministry of the Interior and Local Government, SK Federation at Association of Barangay Council. Ang Summer League ay regular na programa ng lokal na pamahalaan. Ma'am Indira Patra Joyni, our MILGOO. From Newsline Philippines, Ma'am Kaduaya. And do pledge myself to complete in the spirit of true sportsmanship. Layunin nito ay mabigyan ng maayos na direksyon ang buhay ng kabataan, lalo na ang dating mga drug dependents. Umaasa ang lokal na pamahalaan na magiging matiwasay at mapayapa ang aktibidad. Mula dito sa City of Colors in Harmony, Lamitan sa Basilan, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.